At dahil malapit na nga magsimula yung Tata Steel 2024, in few days na lang, aba, magbabalik si Grandmaster Ding Liren ang World Champion. Another bakbakan na naman, laban niya pulit kay Magnus Carson. Nangyari po ito sa Tata Steel India. Ito po ay Blitz event. Ayan uh, po, naglalaro sila Roy Lopez na naman ang opening. Pero nung nakaraan ginawa ni Magnus, nag-D3-C3. Pero this time, kinapture niya yung kabayo Delayed exchange variation po yan eh, no? Ayan po yung nangyari. Knight d7 to defend the pawn on e5 na tinira ng knight d2. Yung knight d2, may mga idea po yan later on knight c4. So, ang ginawa po, nag a4 muna si Magnus. Para po siguro hindi basta-basta maka b5, no? Bago mag knight c4. May mga idea din yan, mag b3 tapos bishop b2. Si Ding Li nag-iisip ngayon kung ano ang gagawin niya. Ayan, so napapaisip po siya dito. At siya ay nag-e5 lang, aba matinde para sa yung e5. Baka gusto niya ding mag-knight c5 <laughs> tapos knight uh, po sa e3, no? Pero as of the moment libre pa yung pawn sa may e5 kaya hindi pa makakataon niya no? So, preventable pre na expansion nila sa queenside pareho ayun na nga, nag-f6 baka mag-knight c5 knight e6 na 'yan, ha? Tingnan natin kung anong gagawin dito ha. Uy, nag knight lang po sa h4. Alright, kasi nag f6 na harangan yung bishop. Intending to go knight f5 yan. At ang tinira ayun na nga. Pero hindi pinansen. Knight lang po sa e6 si Ding. Mabilis din si Ding ha. Dikit po yung oras nila. Pero Ding Liren hindi nagpapahuli sa bilis ni Magnus. Nag knight c4 na nga po dito si Magnus. And Ding Liren is thinking what kind of play ang kailangan niyang gawin a ah, b6 lang very solid napakakunat paring ilagay din yung bishop sa may b7 or a6 yung light square ah, dark square bishop ah, i mean white square bishop <laughs> anyway nag knight takes na po sa bishop si Magnus na binawi ng reina, of course ayan so so far anong klaseng break ang gagawin ni Magnus baka mag f5 to or f4 hindi eh, umikot yung kabayo Nag knight e3. Well, intending to go knight f5 ba yan? Tingnan po natin kung ano ang kanyang plano dito. Ako nakikita okay din yun nga. Bishop b7 and then c5. Uh, yun nga lang po, problemahin niya. Yung knight f5 na talon eh. Kaya g g6 muna to prevent that knight f5 na talon at hindi masyadong makapanggulo yung kabayo. Magnus naman nagdevelop na ng bishop by playing bishop b2. Ayan na, sinentralize na yung kanyang bishop. No? Sa ngayon, hindi ko pa rin alam kung saan ni Ding Liren ilalagay yung kanyang bishop na nasa C8. Eh. Saan kaya magandang ilagay yan, no? Bishop B7? Or Bishop A6? O igalaw niya yung knight, tapos ilipat niya yung bishop doon? Ah, nag C5. So, most likely, he wants to go somewhere like Bishop B7 siguro yan. Ang problema nga lang ng C5 na, na ng bantay yung D5 square, pwede tumalon yung kabayo doon no? Attacking the Queen. Uh, anong ano ang gagawin ni Magnus? Parang ini-invite ni Ding eh. Sabi sige, tumalong ka. <laughs> Ako ang bahala sa iyo. Pero Magnus nag-iisip ngayon, lamang na ng konti sa oras si Ding Liren, ha. Ah. Ayan, 20 seconds na po, may kit ang kanyang kalamangan. 5 minutes plus 2 uh, seconds increment po at ang time control nito. Hindi pa rin makatira si Magnus. At ayun na nga po, tumira na lang ng queen development. Mabilis naman, bishop b7, seeding si lirin. Nag-rook lang po sa e1. Aba, nag-f3, napakakunat. Solid-solid lang. Kasi may threat na po na bishop takes e4. Eh. Nakapin kasi yung reign eh. Kaya ayan na nga, nag-f3 lang. Very solid approach by Magnus. Pagdating sa pawn structure, lamang ng konti si Magnus kasi wala siyang double pawn. Pero hindi naman lugi dyan. Uh, sa ganyang position yung black kasi kahit pa paano siya nga yung may control sa D file na may open file eh. so ano ang gagawin dito ni Ding nag-iisip po si Ding nag-iisip pa si Ding hinahanap niya pa ba yung bato <laughs> anyway lumamang na si Magnus sa oras ng konti lamang na po ng ayan halos 10 segundo na ano kayong play dito? Mag F5 kaya si Ding? Uh, ay hindi pala pwede yung F5 no? Or mag Knight D4? Isugod yung kabayo Kaya lang uh, Wala namang gagawin yung Knight Mukha lang na centralize Grob naman yan Kining mo ba? Hanip na tira ni Ding? Kining mo ba lang si Magnus? Anong idea ng King move? Ay tatakbo sa kabilang side alam ko na plano niya, itatak niya yung king niya sa C8 hanggang B8. Tapos sa king side siya mananalbahe. Hanip na yan. Sabi niya siguro, napaka-close ang posisyon. Safe na safe ako dito. Ayan na nga, o. king E8, King D7, King C8. Tapos bubomba ng pawn sa queen or sa king side. Grabing idea ni Ding, no? Alam niya, hindi normal yung mga ganong klaseng galawan na iginagalaw mo yung king. Uh out of nowhere eh. and dami pang piyasa. Usually end game lang lumalabas 'yan pero middle game pa lang ito mukhang maglalakbay na yung king ni Ding. Grabe naman 'yan. Grabe king walk 'yan ni Ding, ha? This is a amazing idea from uh, Ding Li Ren. Ay napaisip nga si Magnus hindi niya alam gagawin niya kasi once the king reaches C8, uh, pre na na mag pawn storm sa king side si Ding Liren. At si Magnus, medyo sitting duck doon. Naghihintay siya ng atake. Ganun ang mangyayari. Grabe na making move yan. Naisip pa niya yan. Just player din si Ding. Oh, nag Queen F2. Alright. Itatakbo pa rin ba? Tingnan natin kung itutuloy niya yung plano niyang takbo. Oy, ina inaambahan. Ayun, tinakbo talaga mga sir. Okay, si Magda mas kumakounter sa queen side by playing queen h4. Itatakbo pa rin ba? Kasi may threat sa h7 pero depensado ng Reyna. Eh, wala naman masyadong pressure pang nararamdaman niyan. Nag-iisip si Ding. Itinakbo talaga. Kining mo ba ng kining mo ba ng kining mo ba lang? Tatlong sunod na king move lang ang ginagawa. Pang-apat pa siguro, king c8. Quadruple king move lang ang gagawin ata ni Ding Liren dito. Tingnan po natin ha. Grabe si Ding, no? Hanap ah, yung idea ni Ding na yon. And then later on, again yung pawn storm na gagawin po ni Ding Liren sa kingside aba. Very scary po yun for the side of white, no? Kasi yung king ni Ding sa c8 magiging safe na. Ang hirap po mag-break uh, gumawa ng atake sa queenside as of the moment kasi medyo fixed po yung structure. Napapaisip si Magnus, lamang na po ng maigit isang minuto si Ding. Kining mo lang nakining muban mo di na makatira si Magnus? Hanip na king mo ni Ding yan? No? Ayan, hindi makatira si Magnus. Hindi niya alam kung paano siya atake o gagawa ng counterplay as of the moment. Mahirap, mahirap magplano for the side of white. Grabe yun, no? Ang lupit ng idea na ginagawa ni Ding ngayon. At ayan na nga, nagmadali na, nagbigay na lang ng pond to create something on uh, the center. Kasi nga, masyadong payapa ang gitna, kaya malayang nakakagalaw yung king ni Ding Liren. So yung f4 na yan, kaya po binibigay yan in case na mag uh, Pontex yan, titirahan ka ng Knight D5. Ayan. At bubuksan niya po yung kita while the king is still at the center. Kasi once, it, uh, once makatakbo po yan sa may C8, wala na, madali na. Oh. Anong gagawin? nag takes na lang si Ding Liren dito. So, hindi po siya nag Pontex. nag knight takes po siya. At sinacrifice ni Magnus. Hanip ka. Sinacrifice lang. Ayun, may play na ginagawa si Magnus sa may F6. Ah, matindi. May bishop takes F6 na threat eh. Kaya pala. Kaya pala. <laughs> Kaya pala binigay lang yun. Yun pala yung plano, no? Pero one pawn down pa rin yan. Uh, and quality down din dahil binigay niya yung tori niya kapalit kabayo. Matindi yung plano ni Magnus, no? Nagmadali siyang gumawa ng play kasi masyado siyang mahihirapan later on once the king is already on B8, no? Tingnan natin. Di depensan, but ako nakikita kung way to defend that F6 is to go G5. Kaso after G5, I, I think uh, Ding Liren or Magnus Carlsen can simply play uh, kain, no? Eh, uh, okay. pag tinulak, ganyan mangyayari. Alang, ayan na, nag-G5. nag-G5. Nag G5 na lang po si Ding. Siguro Queen A6 po yan. Yan po siguro yung gagawin dyan ni Magnus. Queen A6 para pressure pa rin po sa may F6. O, oh. anong gagawin ngayon ni Ding Liren dito? O, oh. o, oh. yung board gumagalo. May analysis yung board eh. No? <laughs> Ayun, actual ha. Oy! Oy! Binigay lang, nag lang po sa may E6, no? Binigay yung pawn binalik, at ayan pa, nagpakain pa ng pon. Walang pakailang sining kasi quality pa rin po siya dito, no? In F6, napakaganda ng F3. F3 pala yun, F6. Kasi pag takes mo, rook G8, ayan ang mangyayari. Kaya hindi kakainin yan, malamang. Ang ginawa, nag lang po sa F1, ayun. Kaso, pwede pa rin nata rook G8, ta nag G8 pa rin. Ayan na nga. Ayan na nga yung sinasabi ko. Rook G8 pa rin. Kinapture takes. Ayan. Kasi may threat Rook G7 eh. Kahit saan pumunta yung Reyna. Rook G2 pala ang next threat. Mali-mali yung uh, notation ko ha. Rook takes G2. Kahit saan pumunta yan. Rook takes G2 ang next move. O, oh, hinahamon. Maganda yan. Ipapalit para may chance matabla. Pero, I doubt ipapalit yan. Ayan, king move. Iiwas yung Reyna dyan. Kasi, uh, alam nyo na. Ayan, o. Oh, wow, wow. Lamang yung king safety Uy, mate, pag pumunta doon sa H3, grabe ka naman. Ba't mo naman nilalagay sa H3? <laughs> yung Reyna. Malamang, ano yan, Queen G8 yan. Queen G8. Ang idea ng Queen G8 is to sacrifice the Rook on H2. Ah, Queen G6 pala pwede din. Kaso may check sa ilalim, ah. Wala bang Queen H8 check yan? At ah, tapos, angat lang sa D7, wala nang check, no? Angat lang sa D7, wala nang check. Oo, hindi pwede. Hindi pwede yun. Ayan, gumagalaw po yung board. Yung, uh, yung may analysis lang tayong pinapasok doon. Pero hindi yun yung nangyari. Tingin kayo sa actual board. Hindi makatira si Magnus. 13 seconds on naklak si Magnus. Board, di board naman si Ding. Hindi makatira si Magnus. Ang threat kasi niyan, ano eh, rook takes. Ah, hindi pala pwede rook takes, no? Tinulak. Oh, F2, F2. F2, yari na ata, ah. Ah, bishop lang para may takbuhan yung king. Umunta yung reyna doon. Alright. Teka lang, kakainin lang ata yung C2, ah. Rook takes C2. Ayan, threaten yung bishop. Inatake yung reyna. Kasi may threat na mati din sa G2 para depensahan. Bumalik lang yung tori. Tumakbo yung reyna. Ah, oh, wala na. Ay, yun lang. pagka lang po sa may G3 ng isay na. <laughs> si Magnus doon. Grabe! Ang tinde ni Ding Liren sa laban na to. Anyway, abangan nyo po yung susunod na laban ni Ding Liren ngayon pong January 12. 2024. Ayan, sa Tata Steel yun. Kasali po siya. Uh, Magre-resurface na ulit siya. First tournament niya po ng taon. Medyo mahaba po yung, mahaba yung pahinga niya eh. At hindi lang yon Si Hans Mokniman sa Group B, siya po ang top seed. Abangan din po natin yon Maraming salamat sa inyong panonood. Muli ito po niyo, Coach P. Master Daniel Kauso. Hanggang sa muli pagkikita. God bless po mga kabiyay. Thank you sa support. Bye-bye.